了是吗？好了，好，那你们穿着马赛的在这。Ay, tawag na ako. Tawag na. Hindi pa. Ano? Hindi pa masok. Kasi yan, kasi. Sige po. Saan po? Dito. Ay, tara naman tayo. Swab test na naman. Tayo na lang kaya ako. Tayo na lang ako. Ayusog na lang ako. Ay, hindi mo natakasya niya sa pinto. Hindi. Oh, sige, ano na. Tayo na lang ako. Ano lang. Okay na, wala. Dito na lang. Oo, dito na lang. Mga ilang oras kaya yan, ma'am? Mabilis lang po ito. Yung result, may babasahin namin 30 minutes, pero kasi ipiprint ka. Okay? So, mga few hours. Ma'am, ano naman, the past 2 weeks, wala namang ubusipon, lagnat. Wala naman po. Naman. Sore throat. Wala din. naman po. Hindi nag-iba yung panlasa, pang-amoy. Wala rin po. Okay? And then, diarrhea. Wala din. Opo. Tapos, the past 2 weeks, hindi naman nag-travel outside Philippines or Manila. Wala naman po. Wala din. Walang Ano lang, duty lang, sa work lang. okay. Walang exposure to any COVID confirmed or suspects. Sige. Hindi naman po. Pag-look lang po. Diyan na lang. Ano to para sa work to? Ay, hindi po. For operation ulit. Operation. Oh, kasi Para sa ano nadulas ba? ako eh. Nadulas ako sa work, sa trabaho ko. Tsaka na, nagpa-check up ako sa doktor ko. I-undergo ulit ng operation. Ma'am Nikki, pwede naman dito, no? Oh, sige. Thank you. Ito na. Naswab na kayo dati? Opo. Okay. Alam Nung mo, inopera ko. Sige. First time yan. Ito yung pangalawa kong swab. Mabilis lang naman ito. Ano nga, pag isuswab ka na, pag isuswab kita, regular breathing lang, wag mong i-hold, okay? Normal breathing lang. Then, sige, pababa. Nung pataas ng face shield, baba mo yung mask. Yung mask, makukover pa din yung mouth. Yan. Dito ka din nagpa-swab ng first. Hindi po, Red Cross. Ayun. Sige, lean back lang. Ganyan. Relax lang. Regular breathing lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Oh my. Pwede niya ng taas yung mask, tapos pababa na ulit ng face. Okay na? Okay. Okay po. Thank you. Thank you. Sige po. Okay na, sir? Sir? Baby cake. Baby cake. Bisita. Uy. Tara na. Okay Pwede na. Okay na. Tapos na. Oo. Ano? Paantay Tapos lang na. po sa ano. Balik ko, sir, balikan nyo na lang yung result after 2 to 3 hours. Malapit na kayo dito? Malayo. San Andres Bukid po kami. 3 hours. Baka Pwede ano na lang. maximum 3 hours. Pero 3 hours. Siguro ipakuha na lang. Siguro. Tanongin na lang natin. Oo. Pakuha na lang kasi ano. Para hindi na kayo mag-report dito. Okay sir. Ganun na lang po. Tawagin ko na kapila. Ay, oh, sige, sir. Thank you. Ay, na pala. Yan pala. Ito wala pa. Ako na lang magkukuha niyan. Ayan, sige lahat, sir. Thank you, sir. Ano yan, sir? Ako na lang magkukuha. Kayo na lang. O sige. Ganun na lang. Okay na ba? Oo. Pwede na tayo lumabas. Nasundot na yung ilong ko. Kabilis mo. O ganun lang. Ikot-ikot lang naman yung cotton eh. Ay, take a seat. Take a seat. Okay ma'am. Thank you po. Thank you, ma'am. Ingat kayo, ha? Mhm.
po talaga kung sila mag-lockdown. Doon tayo mag-stay. Sabihin tapos na tayo. Pagkaramdam ko, maghulbot ang puwet ko dito sa wheelchair. Parang pailalim. Kuya po ito. Yung resibo na lang ang dadalhin ko mamaya. Oo. Jerry. Andito. Oops. Dito sa akin resibo, di ba? Okay na, kasi na. Oop. Ay, hindi ko na ano yung pag-solve sa akin. Hindi ko na videohan. Kinili ko. I-text na natin. Natapos na. Sige. Kahit at alas 3 na lang balikan. 32 hours. Nasa ano daw siya? Century? Oo.